So ayun guys, umpisa na natin. Bale, ito na yung aking bagong cage ngayon. Bale, ang nabago pa lang dito sa cage natin is naglagay ako ng mga bumpers, ano bang ibang terms dito. Ayun. Para hindi siya directly na tumama sa lens, naglagay ako ng sugro dito sa tatlong sides niya. Para kapag bumagsak siyang ganon, naka-raise siya, hindi directly na tatama yung lens niya sa ground. And naglagay din ako ng bumpers dito sa likod para kapag bumagsak siya dito, hindi rin directly natatama yung screen niya sa likod. So ayan, naglagay ako ng dalawang bumpers. Ngayon, i-customize natin siya sa design na gusto ko, sa kulay na gusto ko. Kaya ayun, ayaw ko kasi ng plain black ngayon. Dati gusto ko plain black lang para stealthy, pero halos lahat na ng cage ngayon plain black, kaya papalitan natin siya ng kulay. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. So ayan guys, ito na yung aking bagong rig ngayon, GoPro rig. So nakalagay dito sa side yung mic adapter natin, and then pwede ka pang maglagay ng mic mo dito, lights mo dito, or vice versa. Dito yung light mo, bahala ka na. Tapos ang kagandahan nito, same pa rin yung height factor niya, mas malapad nga lang siya ng konti. Pero, yun ang in-after ko kasi dito kasi kapag tumaas siya, umangat siya. Okay, wait. Pakita ko na lang sa inyo. So, ayan guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Bale, mas ginusto kong mas wide siya. Mas wide siya kaysa mas tall. Kasi yung ibang cage guys, andito yung mic adapter niya. So, kapag sa akin kasi, aangat siya, baka mablock nyo yung vision ko. So, for safety purposes guys, ito yung napili kong design. Nasa side yung mic adapter ko. So, ayun. Meron pa akong ginawang isang DIY na
mic adapter holder din. Itong isa. Ito guys. Bale, ito naman. Dito siya. Ayan. So, wait. Kunin ko lang isang helmet para makita nyo kung ano yung view nyo sa isa pang helmet. And then, ilagay natin ito. Okay. Alright guys. So, ito yung sasabi ko sa inyo. Isang helmet ko. Kasi kapag tinaasan mo, mabablock na yung vision mo. So, ayaw ko kasing makompromise yung vision mo dahil lang sa pag-vlog. So, ayan, clear lahat. So, ito siya sa may isang helmet. So, ilagay natin yung isang mic adapter natin. Alright, so ito yung pangalawang mic adapter option natin guys. Kumbaga yung pangalawa, andito na siya sa may baba. Same pa rin, tulad nung unang setup ko na nasa baba yung mic adapter ko. Katulad nung nasa mga unang vlog ko. Ito yung unang setup ko. Oops. Ayan. Ito yung unang setup ko dati. Ayan siya. Medyo ang problema ko lang dito guys. Pag ganyan kasi. Teka, ayan. Pag ganyan kasi medyo mas protruding siya. Pero konti lang naman. Sorry guys, hindi autofocus tong ating camera, low tech pa to. So ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ang kagandahan ng setup na to guys, hindi siya kasing bigat tulad nung sa may Ulanzi. Kasi sa may Ulanzi, sobrang bigat niya. Halos aluminum or bakal ata lahat ng parts niya. Pati yung sa may mic adapter holder niya. Bakal lahat. Ito, ang bakal lang dito is yung mismong cage niya. So, protected pa rin yung ating GoPro. So, ito yung ating mismong cage. Bali, ang nagpagaan dito guys, yung mga solid na nakalagay na bakal dun sa may Ulanzi, dito. Kasi sa kanya medyo makapal ito, maraming butas. Ayan siya. Then, wala na rin siya nung, ano tawag dito, yung sa may paa. Kasi yung mismong paa ng GoPro yung gagamitin mo. Ayan siya. Ang hirap naman nila. Ayan. Ayan, malaki yung na-save nila sa weight dito sa may baba. And then, wala na rin siyang cover sa likod. Kumbaga, nakapasok naman yung mismong cam sa cage. Kumbaga, protected naman siya. Ngayon, kung tatanong ko kung paano ko malaglag, hindi siya malalaglag guys. Kasi, unang-una nakasangga yung paa niya dito. Sa baba. And then, ito. Hindi mo siya may papasok kung meron yung battery cover mo. Kaya, kailangan mong tanggalin. So, anytime, pwede mo na siyang palitan ng battery na andyan pa rin yung cage mo. Kumbaga, ito na yung kasakasama mo palagi. Kahit di mo na siya tanggalin sa cage. Ayan siya guys. Ayan, subukan ko kung kaya ng one hand. So, pag magtatanggal ng battery, wala nang problema. Ayan. Sobrang dali lang lahat. Linagyan ko lang ng mga para sa mga bumps para hindi directly na tumama agad. So ayan siya.
So ayan guys, yan na lahat yung bagong cage ko, bagong setup ko. So kung nagustuhan nyo guys, leave a like, comment, subscribe. Sa mga bago pa, huwag nyong kakalimutan i-ring na rin yung notification bell natin para ma-notify ka tuwing mag-upload tayo ng mga bagong videos. So ayan lang, salamat sa pagsama sa akin. Peace!